So yun, good morning guys. So makuha ulit tayo ng pang-ulam ngayon. Naniniksay tayo. Yan, dito sa dati. Wala namang ibang pwestuhan guys. Dito lang yung maganda. Kaya dito tayo pabalik-balik. So yun, magandang umaga sa atin lahat. So abangan nyo na lang yung mga patama natin guys kung meron. Stay tuned lang. Yun, nadali natin guys. Buhay naman ano. Ayun o. Walang lumalabas na malalaki. Ito pa lang yung nakita kong malaki. Ayun guys, binamano. Yun o. Binamano natin. Dali guys. Maliit na dalag. Yun. Yun guys, oh, dalag. Good size na dalag. Hindi siya kalakihan pero ayos na yan. Nakita ako kaninang malaki kaya lang hindi ko naputukan. Nakita niya ako. Tinataas ko pa lang yung airgun ko. Nakita niya ako. Laki pa naman. Sige, stay tuned. Dagdagan pa natin yan. Dalag tsaka tilapia pa lang yan. Dali guys. Malayo, dalag. Yun o. Dalag malayo. Uy, nabuno. Sabi ko na nga ba. Nabunot guys. Sayang dalag, malaki. Hindi mabalin pa namin. Gawas mo na.
nalaglag. Tayo pala ata. Ay, naala. Ala, Mike. Ala. Naala, mga dakla ata. Ano, ano na kulata? Kagiginutan na. Lagi tatay ako ma. Dakla. Nang kalkalingan. Tatay pa lang kami na ito. Ay, kala mo na. Tayo pa lang lagayan. At least atan Pasalsal eh. Pasal-sali iso. May atan. Oh, pangatlo guys. Sayang yung dalag kanina. Nabunot. Ulit-ulit na naman eh. Tumaray ang tagsubli. Kakayan na ka. Maray ka pa ilain. Oh man, nagahangin man. Masaya nga na, dalag talaga dyan ng dakkel. Yung manan ni, dayo. Naala. Limag tong sama. Limbag to, tawas. Nakasi limbag to, tawas. Awas mga talaga. Napakigtutan. Naala. Ala ya? Alam mo na, gawin-guyod mo na yun. Inlagto na lang. Mo ano, dakkel. Naglagan mo na yun. Inlagto na lang garod. Oh, but. Lo, dead. Tubig mo manon sa warwarod. Uy. Naggalis ka nga dalag. Na, ano ba? Hapit di da ito yan ah. Uy. Kung nga puntang iwat mo alolo. Na ah. Okay. Sabi nagsakit ko na rito. Pang-apat. Ito. Pang ano natin? Pang-anim. Yung dalawa hindi na videoan na naman kasi nag-o-off tong cellphone natin kapag mainit na. Kusang namamatay pag mainit. Kaya hindi na bibidyohan yung iba. Yan. Pang pito pala to guys. Buenas mo naman. Pito natin. The next day. So, yan guys. Tapos na yung adventure natin. Ito yung mga nadali natin. Yan. 4 na dalag, saka 3 tilapia. Yan. Yung dalawa dyan, hindi na-videohan. Kasi nag-o-off tong cellphone natin pag umiinit na. Kaya hindi na-videohan. So, yun guys. Yan yung mga nadali natin. Nabiyayaan tayo ng pang-ulam na naman. Yun. So, hanggang dito na lang guys yung video natin. Kita-kita ulit tayo sa next video.